Guys, good morning. Um, Malungkot ako guys kasi alam mo yun, yung hindi na ako pwedeng mag-subscribe. Tapos, yung nangyari guys, kapag nagsasubscribe ako, ang sabi doon na mas marami na daw ako na subscribe kaysa subscriber ko. So, ang ibig sabihin pala dun guys, yung mga dinikitan ko, hindi pala ako binalikan. So, susad naman, no? Tapos, may nag-advise sa akin guys na alasin ko daw yung mga na-subscribe ko na malalaki na yung bahay. So, hindi naman ako ganun. Kasi kapag nag-subscribe na ako, hindi ko na sila pwedeng i-unsubscribe kasi nga syempre naging bahagi na po sila sa ano ko. So ibig sabihin legit po sila na nagbalik sa akin. So hindi ko alam kung sino yung hindi nagbalik, paano ko sila makikita, paano ko sila malalaman na hindi naman nila ako binalikan. So yun lang guys, parang 'di ba? Parang unfair lang kasi yung iba pala hindi nagbabalik sa akin. So yun, malungkot lang kasi gusto ko pa sanang alam mo yun, yung mangisda ng mangisda, pero hindi na pala pwede kasi mas marami na yung mga nabingwit ko. Tapos wala man lang ng bingwit sa akin. So, yun lang. Yung malungkot lang ako today kasi yun nga, nagsimula kahapon until now, hindi pa ako pwede mag-subscribe. So, sana sa nanood nito, i-comment nyo dyan kung ano yung dapat kong gawin. Kaya, yun lang. And, yun lang yung sasabihin ko na sana yung hindi nag-subscribe sa akin o ibalik niyo naman sa akin guys. Kasi syempre sa dami-dami nyo nang sinubscribe ko, ang hirap na pong ang hirap na pong hanapin kung sino yung nagbalik o hindi. Kaya yun nga, honesty is the best policy and it's better to give than to receive. So that's all guys. Goodbye.